Ting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena, shot mo na yan. Pwede ba yun? Shot mo na yan, Dito, pare. nagtatrabaho pa tayo. Ay, shot mo yan. Nagpa-practice na kasi Oo. dami na namang inuman yan. Legit yan, talagang sunugan ng baga, sunugan ng atay. Yan. Ayan. Ikaw ba, Konyo Bicolano, anong paborito mong alak na tunggain kapag gusto mong magwalwal? At since Bicolano ako, Robin Siena, sa Cam Norte kasi meron kaming lambanog version. Ang tawag dito ay barikulkol. Barikulkol. But all the Konyo Bicolanos, they call it Barex. Ay, So matindi to, wow. like super pure ito. Sa sobrang pure nito, isang higop mo pa lang, mawawala ka na sa katinuan. Akala ko matutunaw yung esophagus Oo, mo. mga ganung level. Talaga? Oo, tapos Robin Siena, hindi ito tinutungga ng may tubig. You are so weak or you are so weak kapag Awa. tinungga mo ito ng may chaser. Ay, grabe. Oo. Naku, nakakatakot pala kainuman ng mga Bicolano. Legit yan. So, barikolkol or Barex for me. Kami kasing mga Kapampangan. Ayan. Ano lang kami, wine. Ay, wow! Ganyan. Depende pa yun sa budget. Okay, o, red minsan wine? red wine. Ay, wow! Minsan white wine. wow. Minsan pink wine. May blue? Depende kung ano ihahalo namin. Ihalo mo anyel. Yung yung Pambeke. pambeke. Oo. Yun pala no. Ay nako, pero sure kami mga kabisyo kayo nag-uumpisa ng magsunugan ng mga kidney, Yan. mga atay dahil inuman na talaga, walwalan season na. Tama. At syempre, hindi tayo magpapatalo dyan. Awa. Kaya eto, bakit di tayo Hindi tayo magpapatalo dyan kasi kahit yung mga topics natin dito, pang inuman, pang walwalan. Oo, nagpa-practice na rin kasi kami ni Konyo Bicolano dahil mamaya Christmas party ng aming kumpanya MBC. Meron ba? Ha, oo. Hindi ako prepared. Host tayo, dude. Hindi ako prepared. Ay, nako, ituloy na natin to kabisyo dahil ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng tropa sa inuman. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga accountant. Pare, grabe. Super nalasing ako. Saya. Salamat mga bro sa masayang Christmas party. Aswang. Bro, lasing na lasing ako. Solid. O siya, uwi na ako bago pa magdilim paningin ko. Ano, suntukan na lang. Ay, bugbogan na lang. Alikan kita Ako rin! Ako rin, uwi na ako. Thank you guys. Robin Siena nga pala. Ay guys, Ay. arte ang bag nyo. Ay, oo nga pala, no? Magkano nga ang bag, Jessa? Tigwa 1.5 bawat isa. 1.5? 1.5? Oo. Bakit umabot ng 1.5? Ilang banog tsaka cornic lang naman kinain namin. Oo nga, tsaka Jessa. apat lang naman tayo Bakit Jen. 1.5? Yung alak, 3 bote, 300. Cornic chicharon, 5,000. 5,000. Tubig, 1,000. Kuryente, 200. Wi-Fi, 4,885.50 centavos. Chicharon! 5,000 saan ba galing yan, Switzerland? Tsaka may Wi-Fi doon Wi-Fi? Teka. Nawala yung lasing ko, Jessa. Bakit pati kuryente tsaka Wi-Fi mo pinapasagot mo sa amin? Tampaling kita, 2023 na girl. Wala nang libre ngayon. Tsaka ikaw, Marat Konyo, nag-ML ka, nakicharge pa kayo. Ikaw, Robin Siena, puro ka tubig. Kala mo yung tubig na iniinom mo distilled. Kaya sagutin nyo yan sagutin nyo yan. Tara na nga, Konyo. Kunin mo na yung regalo. Alis na tayo. Oo nga, kunin ko na tong Bigay regalo. yung mga Tara. 5 mo. Tara lang 5. 1.5. Bakit nyo kinukuha yung regalo ko? Ay! Oy, ikaw mo sabi mo wala nang libre ngayon. Wala ka ring regalo. Ano ba? Ayan.
Ayan. Mukhang lasing na lasing yung mga characters natin. Ang gugulo. Legit yan. Ako, pero ingat-ingat lang sa mga inuman natin ha. Huwag nagkakalimutan dapat sa mga ambagan. Oo nga. Naku, tulungan tayo. Diyos ko, di ba dyan nga nabuo ang bayanihan dito sa Pilipinas? Oo. Nagkakaambagan kapag may inuman. Walang takbuhan. Okay, naku. Anyway, that's number 1 pa lang po naman tayo. So last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga komedyante. Eto, may joke pa ako. Ano? Ang kabaliktaran ng kaluluwa. Ano? Eddie, kalulunok. Baliw. Kakalunok. Kakaluluwa. Grabe ka, Jessa. Susuka na ako kakatawa sa Jessa. Ano sabi mo, susuka? Susuka, pero hindi susuko. Diba? Ang saya-saya. Siya guys, ayoko man tapusin ang gabing to. Pero alis na ako guys. Ayaw nga ako rin. Mahirap na abutan na lasing tayo sa daan eh. Ay, nako. O sige, siya guys tig 500 tayo. 500 nyo Eto, ayan, nasend ko na. Nasend ko na sa e-wallet mo, Robin. Thank Ito. you. Ito sa akin, Robin Okay, salamat. Kay Jessa na lang yung kulang. Jessa, saan yung sa'yo? Wala pati ako. Oo. Kasi uminom ka rin. Kaya dapat may ambag ka rin, girl. Ako na nagpapatawa kanina pa eh. Hala, buti nga hindi ko kayo sinisingil sa TF ko. Ano ba yan? Jessa, naririnig mo ba sarili mo? Naman. Sige, wag na natin pag-ambagin. Yan, yun na siya. Thank you, girl. See? Siya lang ang nakaka-appreciate sa akin. Kukurnin nyo kasi. Pa yan? Di ka na makakasama sa susunod. Ay, may sinasabi ka? Wala, sabi kong ganda mo. Naman. Ayan. Pero ito ang mga komedyante, ang walang ambag pero tanging kaligayahan ang pwedeng iambag. Awa. Alam mo sa akin, wala namang problema to, no? Tama. Kasi usually ako yung di nag-ambag. At least masaya ang grupo. Awa. Tsaka meron naman kasi tayo mga katropa talaga na syempre medyo hirap sa buhay. Oo. Diba? Dapat pagbigyan. Yan. Diba? Pero siguraduhin mo rin na kung ikaw wala kang maaambag, may aambag ka kahit yun nga lang yung simpleng katatawan lang. Oo. Hirap naman. Huwag naman katawan. Katatawanan lang. Iaambag katawan. Kaya, huwag ganun na. Tropa-tropa lang. Oo, inuman lang, walang tikiman. Ay, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung katropa mong gusto mong tikman. Oy! Joke lang. Walang ganunan. Okay, shoutout natin yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin. Robin siya na. Your Ragam Broski, like super legit and all konyo Bicolano. Makakasama mo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Tagay mo yan. Tagay. Muli, this is your pinakamaganda, pinakalasing na probinsya na DJ Robin. Robin siya na. Your Ragam Broski, like super legit and all konyo Bicolano. Nagkakaburata na mo. Oo nga eh. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara kape. inom. So 90.7 Love Radio. Feel good ay shot pare. Awa. Tara kape. Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin siya na. Sasakyan